Hello mga guys, mayroon tayong sasakyan dito ginagawa. Ngayon po, ang ginawa natin dito mga guys, pinalitan natin tong kanyang turbo intercooler. Dahil yung kanyang lumang turbo may bangga. Opo. Yan. Tapos kung makikita nyo mga guys, ito yung kanyang lumang turbo intercooler. Ni-repair nila sa labas pero hindi pa rin umubra mga guys, kasi hanggang ngayon may tagas pa rin siya dito. Yan. Tapos ito rin ay pinalitan ko ng kanyang turbo hose na mula dito. Yan siya, pag ganyan yan. Tapos paakyat na doon sa may air cleaner. Hindi, sa may turbo ito. Ito sa turbo pupunta. Tapos pababa dito sa intercooler. Yan, pinalitan ko rin yan mga guys, kasi nung diniagnose ko to, nakita ko may mga langis-langis dito. Kung titignan nyo naman, wala siyang sira dito sa labas. Opo, pati dito ayos naman. Ang sira niya mga guys, nandoon nakatago. Yun yun, punit. Yan lagyan natin ng ilaw. Yan yan ang sira niya mga guys. Kaya pagka may nakita kayo mga moist ng langis dyan mga guys, singaw yun mga guys. Tingnan nyo, yan yung sira niya. Kaya kinukulang ng hangin yung ating makina. Tapos ito rin po ay nagmi-misfiring dati. Pinalitan ko ng spark plug. Ito yung mga lumang spark plug nya mga guys. Kung makikita nyo, maitim. Ibig sabihin yan mga guys, maraming gasolina ang ano nya. Tapos nagmi-misfiring kasi ito noon dati, kaya ganyan ang nangyari. Opo, mangingitim yung spark plug nya. Tapos makikita nyo yun mga guys, dikit na dikit to. Yan yung tip nya. Yan kaya palyado yung makina natin. Opo, dahil iwan ko kung nangyari dito, sa sobrang yata to na natupi yung nya. Yan dikit na dikit yung spark plug nya. Kaya kung makikita nyo doon sa nauna nating video, yung nung diniagnose ko to mga guys, nagpa-flash yung kanyang check engine. Opo, dahil hindi makahatak yung ating makina mga guys. Opo, dahil misfiring siya. Yan, dahil dito tsaka doon sa singaw na turbo. Opo, yan, pinalitan ko na siya ng bago na yan mga guys. Tapos yan kanyang turbo hose. Ito yung mga singaw ng engine oil. Kasi yan mga guys, umiigip yan ng engine oil. Ngayon pagtagas yan, dyan matatalsikan yan. Ito bakas ng langis. Opo, tas yun, yung bago na yung hose nya. Yan, okay na siya. Tapos pinalitan ko na rin ng spark plug mga guys. Yan, pasensya na kayo, hindi ko na videohan pagpalit ng spark plug. Dahil urgent po yung ating gawa ngayon, pinamamadali. Opo, tapos start ko na siya mga guys. Tignan natin kung palyado pa rin yung kanyang makina. Opo, yan, start, brake, start. Yan, tahimik na siya mga guys. Lumakas na yung kanyang makina. Yan
Hindi kagaya dati palyado mga guys. Tapos ngayon may check engine pa rin siya. Walang problema yan mga guys. I-clear lang natin yan. I-raise lang. Opo. Dahil doon yan sa misfiring. Kaya siya nag check engine. Opo. Yan, kumpletuhin ko muna yung mga ano niya, yung sa bumper. Tapos i-clear ko na muna yan mamaya. Tapos pwede na natin i-road test. Opo. Yan, kung makikita nyo yung kanyang makina mga guys, tahimik na siya. Opo. Hindi na siya palyado. Opo. Ganda ng andar niya mga guys. Naobserbahan ko lang dito mga guys, pagka yung kanyang kinulang siya ng hangin, asahan nyo yan na ano siya mga guys, magpo-fuel knock yung ating makina, kasi marami siyang gasolina na hindi nasusunog. Opo, magmi-misfiring. Kaya tignan nyo yung spark plug kanina, yun ay dahil yun sa fuel knock. Opo. Tapos tinamaan yung kanyang nozzle tip, yun dumikit siya na dahil yan doon sa sobrang gasolina. Tapos biglang nag-spark mga guys, yan sisira yung spark plug. Tapos magmi-misfire na siya mga guys. Yan. Opo. Ayan po. Saglit, kumpletuhin ko muna yung bumper nya. Yan mga guys, tapos na natin siyang asimbulin. Double check lang muna natin yung mga kinabit natin. Opo, dito tayo sa ilalim. Yan. Ayos na siya. Kailangan na natin siyang i-delete yung check engine. Opo. Guys, dahil wala yung ating scanner, ang ginawa ko muna ay tinanggal ko yung kanyang battery. Tapos nilagyan ko siya ng wire na ito. Yan, wire na papunta rito sa may positive. Opo, yan, para sabi nila may delete daw yung kanyang memory sa kanyang computer. Antayin natin ng mga 5 minutes po, saka natin ibalik ulit yung kanyang negative. Yan, pagka tagumpay mga guys, ayos na siya mga guys. Opo. Yan, ayos na. Nasalpak ko na lahat ng mga bumper nya. Yan, antay muna ako ng 5 minutes mga guys. Opo. Yan mga guys, ini-start ko na siya. Tapos hindi umubra yung ating ginawa. Papabasahan na lang natin to sa ating kaibigan, kasi wala tayong scanner ngayon mga guys, para ma-scan niya kung may problema pa tong sasakyan na to. Pero ang tingin ko dito yung misfiring lang mga guys, pero ayos na yung misfiring niya. I-clear lang yan. At wala kasi tayong scanner, kaya yan mga guys, salamat sa panonood. At sana may natutunan kayo kahit konti dito sa aking mixing vlog dito. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Opo, kung nagustuhan yung aking video, i-like at share nyo na lang po para maraming pong makakita sa ating mga susunod na mga video. Yan po, maraming salamat po. Yan na po mga guys, napa-delete na natin sa ating kaibigan yung ating check engine, dahil may scanner siya. Ang code niya mga guys, yung P0300. Yun po sa misfire detected. Opo, at kiniler lang yon dahil napalitan na siya ng spark plug mga guys. Opo, yan po. Maraming salamat po muli. Pwede ko nang i-release tong ating sasakyan.
Ito ay nilalabas ko na sa workshop. Yan, pasensya na kayo at hindi ko na pinakita yung yung pag-scan ng ating kaibigan kasi sumbongero kasi yun. Baka isumbong tayong nagbablog mga guys. Yan, maraming salamat mga guys.